Iginiit ng Department of Transportation na hindi matatapos sa December 1 ang pagkakabit ng RFID sa mga sasakyan kasabay ng implementasyon ng 100% cashless transaction sa mga expressway. Ayot kay Transport Assistant Secretary for Communication Gades Hope Libiran, ang pagkakabit ng RFID stickers ay magpapatuloy kahit matapos ang December 2020 lalo na para sa mga first-time toll users at mga bagong sasakyan. Sabi ni Libiran, maaaring magpakabit ng RFID stickers sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Tulad dito ang pagpapabook online, walk-in sa mga installation sites o kaya naman ay sa designated lane bago pumasok ng toll gate. Simula anyo December 1 hanggang January 11 ay magiging 24x7 ang kabita ng RFID sa lahat ng toll lanes o mga booths malapit sa toll gates. Iginit pa ni Libiran na walang mangyayaring hulihan mula December 1 hanggang January 11, 2021 para sa mga sasakyan wala pang RFID. Matapos ang January 11, hindi na lahat ng lanes ng tollgate ay co convert Pilang stickering lane, bagkus, ay magtatalaga na lamang ng isa o dalawang lane kung saan maaaring magpakabit ng sticker. Kailangan sabi ng opisyal na maglagay ang mga toll operator ng malaking signages sa mga stickering lanes upang malaman ng mga motoristang wala pang RFID na doon sila dapat na pumila dahil maaari ang mga itong tikitan sakaling pumila sa RFID only lane lalo na kung sila ay magdudulot ng abala sa ibang mga hasakyan. Kapag insufficient ang load naman, maaari pa rin dumaan sa expressway ang mga motorista habang nasa transition period mula December 1 hanggang January 11 kung saan papayagan pa rin itas ang barrier kapag insufficient nga ang balance. Maaari anyang doon loadan sa mismong toll booth o kaya naman ay palampasin, patabihin at loadan ng tauhan ng toll operator gamit ang toll uploading device. Nilinod din liliberan na walang expiration ang load ng mga RFID. Samantala, sinabi ng transport official na simula 2017 ay ongoing na ang proyekto ng DOTR upang pag-isahin ang RFID sa lahat ng mga tollways na tinawag nilang Toll Interoperability kung saan bahagi ng unang base ang implementasyon ng 100% cashless transactions sa mga toll roads. Erwin Aguilon, Radio Inquirer, 990, Bayang Nagtatanong, Mamaya nag -uusisa.